Nag-react na guys, ba't yung natin? Kami ba? Tayo ba? Dihan.
Di ba nakasuyo sa anak? Ay, Ang halo-halo. sila rin na. Tinta. Walang meron. Walang tao. Muna dito lang. Ano? Pinagay, ano ni Tata? Pinagay ako mo. Ah, Kaya sando. ano? Lawin lang. Lawin. Takot siya lang. Gay ko doon na din mo. Ang likot na nila. Hindi ko.
Ayaw ko. Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw lagi. Naman yaman. Mamili daw siya. Bali lang. Karon? Nato? Siya may Mahalo-halo na ito. ano ito na sila? Ice cream. So, Grabe guys.